Si Sir man nagulo ka tapi pagalaman nga litis. Iya isa na Sir tapi gulo kang kana sa nata. Ngani mawala man sa pagalis eh. Salamat maayo. Samahan mo ako ah. Karayo mo. Ito. Tabi pa yan sa nakamo ni Sir John Mark. Ay, sinog kumpras dahil. Ay, araw po ka yan. I-check kasi namin yun. Komisyon. Di kulitan nindo Paggamit pa. si Sir na ano, nagtigdagdagan ang sahod nindo Sir. Ay, Dahil ka mo Sir, tawanan. kasi Ay. hindi siya naka-fix baka magalaw sa mga. Aring Sir ang ano ko Kung mamasa na kayo, pantay nyo lang dahil pag masarado. open. Di naka-open na yan Sir. Ano? Araw pa lang kaya. Ah? Yun naman ito ang bukas sarado. Tapos Sir, nalingawan nindo so kutsilyo nindo so yaw sa tahaw. Nagsamod na pa ako sabi ko. Samodan ko daw. Lalo pa ako sa gamit nindo. Ada to kasi so reset. Iipiting. Ano na? $23 na lang. Iyo Sir ang normal niya, 23. Alin ba? Hindi ko yun. Ayan ba? Tapos nga ina-include ako sa diviso. EEPP ka! EEPP! Sa receipt! E! Daman iba? E! Nagpo-call sa E! Ay, so ABR Sir. Nalingawan ko ba ng ikaw sa inyo? Sir, unin ko. Beda, kasi ano EEPC. Sir, sorry tabi, nalingawan ko. Unin ko ang ibig. Nalingawan ko sa Ini na, para saksak mo ito, butang ka taas. Kali machine. Nasaksak mo sa ito, ABRT machine.
Nalingawang putabi. Nag-pray na dito. Di. Di pa. Mabait na sa nagiging mata. Na-pray mo na ito. Patinig siya baba. Oo. Tuwa na ito. Tuwa set up na. Ang inok na paligid ka. Pwede na buksan. I-off mo na pala. I-on mo na giraray ate Lisa. I-on mo na giraray dugo. Tak ako pa ako ng ibi ang nanong mo nanong mo may ikaw sa Iswan. Binuksan mo si Subas. Hindi pa. Ay, kistin mo po lang suya. Ikaw, mga ito. Pag-prop spin ano? Una. Prop up to the back. Kukunin 7 mo no? Hindi mo ako. Via ATC8 AT ba Huwag ko mga lingawan pa lang, so gagawin ko rin. May zero ko mo. Balikan mo na ito. Muna rin, balikan mo natin. Nakalimutan na ako din. Muna.
Ito na eh. Ano to? Yung EMD. UE. SD. Ibon ko ni zero. Tapos mo na daw. Hindi. Na. Better mo na. Ituloy mo. Tingnan ko ako sumiyas pala na. Snack na muna kami, sir. Sir, oh. Hindi kami ang snack mo. Ay, sige, sir. Buwan man ako, sir, na. So, kung na kamo, sir, ang mami na muna, sir. Pero, ano, ako man na po doon, pero magtatando siya para masuka ko namin mo ko pa rin kainin sa inyo. May pangkuha na inyo. Ay, na si Ate Isa. Malagay ito. Itisting niya pa ano, so uni-uni niya. Itisting niya pa rin ini o ano palang kayan. Balik sa pagtaas ay tama. Sir, baka malingawan po ito EBR tabi. Ako mamaya. Nalingawan po, pasensya na. Hindi ko pala naitaw sa inyo. Mataya na ko ta ka mo dito sa bago sa likod. Ano ba ito? Yan. Nakita o. Sige na sir, kaon na mga kamo sir.
Hindi ko na itong views ma'am sa laog. Anong sabi ka to? May libre ka siya siya. Okay. Bata sir, nagpakalsa na Ano ba? ako. Libre. Yan ang pera. Libre na ito sir na parang tornilyo. Ay, Pag pinatok mo ng pangpalit yan, nasa ikaw pala na magsabi dyan. ang gusto pala ito. Pagwawan din mo yun. Yung sir ka kayo, ang tumanagad sir. Ma'am, ako na rin sa bawang kami sa Naliwangan ko yan sir na ikaw sa inyo. Ako man mo kaya rin sa akin na sa akin. Alam mo rin baka? Yes sir. Huwag mo, ito ba nga, bago ay, naman. Pindutan mo itong pula. Pagbawal o kasi pindutan mo pa. Nabayad mo kung ang kupyos. Binabayad mo. Baka wala. Ikaw daw bibi kong tama pa nga. Nabayad mo muna sa piyos sa tulig yun. Kung tulig utang. Baka wala. Sumutong. Sabi mo, pindot on sa kasi. Start. Yan ang perto. Saksak mo na. Saka na ito umus mo. Sabay pindot. Lingawan ko lang mo kasuba. Dapat ba ng kasuba ko na naganda itaw ko na. Gaya na doon. Yung mga ano. Pinindot mo na ito. Buka. Hindi ko pinalo ko yan. Ano daw? Ang iwag. Okay na yan. Black out yung ibaga. Tagil doon mo, akin na bayad, pakasaksak mo. Tagil doon mo, alam mo. Dalawa ko tayo saksak. Kawalit na yung isa na sa wante. Ang bagay yung pin. Oo. Gabagaw. Oo, yan. Nakalitin ni Galag ito, iwagon mo. Dalawa ko tayo saksak. Mga kasal puro to din. Sabi, turnover niya. Luway-luway sir, tao yung bata may ilaw. Tabi. Nagawa mo lang ako ito. Kasi magkasubago pa ako mo sa hindi mo nag-aalok. Ipasuka-suka ako. Ano nung puto Ling. Pagkaburos ko. Madawagan ka naman. Para lihat kasi yung problema. Ausad. May timbal-timbal sa puto. Utang. Kaya ano si Agilong di pa nakababakal.
Girl, ikaw muna natin, muna natin. Start. Try ko lang mo. Alto ari. Hello. Ay, napalo. Sabay. Makatulog kami sir ka, daing kayo kabisayan. Pilten kan, ma'am. Akin pilpin. Lagyan ko daw. Try ko ulit. Sige. Now, dado. Four. Six is five. Nice, hello. Lubos na sir siya naka-off. Ay, lubos. Minyan. Kaya ang tirahin. Kabiyan. Lubos man. Nakalimin naman sa ang tirahin. Papailo mo na eh. Hindi. Natigaling buha ko may. Mga disipsos. Ano maganda. Hindi lang. Mamali po sa di likod ka na hindi naman pwede ginamit na mo. Minsan di man kayo buwan. Ini. Lock man lang po. Kaya hindi Pwede naman daw. Hindi mo man likod ka na kayo buwan. Ha? Malisan mo sa switch, baka sa switch. Ay, okay. Oh. Muna! Muna! Arian! Ito, ma'am, dito, ilaw. Lights. So, It's a span. Nabilis lights. Ma'am, tiga. Ang bibig. Ito ma'am, main na to. Ito yung pinaka-main niya. Nandun, machine 1, 2, 3, 4. Yun, ano ba din ka mag-umpisa yung Ah, 1, 2, 3, 4. Ito ilaw. Ito, iwan kung saan ito. Wala siguro yan, spare siguro yan. Ito lights to, ma'am. Light. Yan natin ito. Lights. Ito pinaka-main. Pag ito binaba mo lahat yan wala. Pag nag-brown out, sir, Ano? Okay lang yan, ma'am. Pag nag-brown out, pag baba mo lang lahat. lahat. Oo. Tapos ito, sir, ang sa huli, ang day ko ng Hindi pag-iroon. mo pag iroon, naka-off na yan. Pag baba, off na yan. Mm. Ito, exhaust fan. Yung exhaust fan, dapat lagi nakabukas pag ano yung machine. Tapos, ito ilaw dito. Ayun po. Ito ilaw din dito. Pag alimbawa, sir, dahil na po kami magamit itong ining machine. Dito mo lang ba siya? Lahat na po lang. Yung Lahat exhaust fan 1, po. 2, 3,
Tapos yung kisos ko, pag di na ginagamit. Ito lang, itong kahit itong main, wag na. Kasi Ah. ginagamit nata ako dito. Iyo po. Tapos, Hindi, Pag- nakaiba. Itong nasa kanto. Kaya main na lang, ma'am. ano po? Kaya itong main na lang, pagpasarado ng kayo. Tapa ano, igwaman kami, Oo. sir, sulig din. Magpapatay mo na itong lahat, yung main na naman. Sige nito. Para dain na po ako maano. Picture. Main na lang, ma'am. Last petro ng papel. Naroon para masulat. Ang uli, sir, may extra papel. Baka magpapel lang lang. Surat na lang, yung nakalilang nila. Sorry. Kailangan ko naman. Tapos sa mga gamit. Dali, suway mo sa tuloy ka lang. Iyo po. Sa uni po, sa Indo pa yata yun, sir. Yes po. Ano bahala na yun? Ay, nalinuwang pa yun, sir. Hindi, mamaya naman. Sige po. Explain pa sa inyo, ma'am. So, Iyo nga ni. Turuan mo kami, sir. Dito na po tayo, ma'am. Para sulat mo kami, ha? oo. Ma'am, good. Ang galing. Mga video yun, nakakahiya. Ito na lang, yung ano lang, yung boses lang. Ito lang ako. Oo. Madibilat tayo. Good evening, good afternoon ma'am. Ako nga pala si Eman Joshua Floor ng Express Lane. Nandito po tayo para mag-commission and testing at bago po natin ito mapagana, kailangan po natin na dito po natin. Water supply, ano pa? Water line and then gas line. Tatlong bagay na nagpapagana sa Machine. machine. Paano na ako itong gas? Total ko niya. Ma'am, lahat po ng LED lights gumagana, wala pong problema. Iyo po. Ginagawa po ito namin ma'am para malaman kung may Diferensya. si machine. Sino yan? Ito na. Saglit na ito. Tambol clockwise ma'am na walang laman tubig. 50 RPM lang po yan ma'am. Yung bilis niya. 49. Na-reach naman po ma'am. Pinuhin mo lang. Low speed ng machine. 59 to 60 RPM po yung bilis ng ikot na machine. 59 to 60. Yeah. High speed spin po. Yung Giant is 119 yung bilis. Tapos ito po, iba po ito. 99 lang po yan. Siya. 190. Titan. Di mas, Ito, mas maano pala ang maliit. um, 255 po. Pag na-reach si 255, wala na po yan naman ng tubig, ma'am. Pag 220, 255. pag Tapos 255, 229, wala na po siya nalabas sa tubig. Bukas yan.
yung main niya, tingnan mo nga. Tapos yung kung yung motor nakabukas. Parang nilo. Daw maluway. Bakit ka na? Saksak mo. Hindi malula. Kasi naman ako sulat. Sabi ko siguro, ano ang sasabi mo, Spear? Dali yung notebook, pagmanaw na. Wala ma'am. Ano ito? Dalawa yung kalikula. Mas malalakas po po yun, ma'am. Hindi sir, ano, mahina. Ang tubig. Ano po kasi pinatay yung Ah, motor. inaayos pa. Maglaro niyo. Sana. Sila. Mga bibili ko po. Nalala. Nakasan ko yun ng sabon. Ito po. Sige ka. Lahat na po na gana. Labasan ng detergent. Ay, papun. Papun. Nalagod po yan, ma. Patingin na lang po. Yung gumagana. Nagana. Okay. Ito po, bleach. Ubus lang. Bleach? Picture. Nahanap na, ma. Pag-serve ko na. Okay na. Tambur clockwise po nga, may naman ng tubig. Ganyan po siya man itong naglalaba. Pag naglaba ang alcohol. Mas mababa rin po ito. Kasi, kailangan. Wheel spray po, ma'am. May wheel spray po yan sa loob ng pamamasa ng damit. Ayan po, malakas po. Drain po yan, ma'am. Pag na-reach nyo na po si 255, wala ibig sabihin wala na siyang laman ng tubig. Pag 2, 3, 5. Pag 255, Pag 2, 5, 5. dapat wala na siyang laman ng tubig sa loob, ma'am. Dapat ka na bibig mo. Di, okay na kayo, ma'am. Ano lang naman yun. Tapos pag malalaman nyo din yan. Yan yun, tingnan mo ang bilis nyo. 255. Wala na yung laman ng tubig. Pag 2, 5, 5. Wala ng tubig. Yes, po. Nakadirin na siya. Oh. Ayan. Okay. Saka. Ma'am, wala. Lahat ng details, ma'am, gumagana. Wala po. Lahat ng ano. Okay.
Ay, spin po. Makuha mo na ito, baby. Ito, first time Ano yun? talaga. 99 po, pang 19. 19. Ano naman? Ma'am, ito po sila gaya ng sabon. Sabon. May nakalagay naman po. Ay, ito pala. Sabon. Detergent. Ito po. May maximum lang po tayo nilalagay dito. Nakadepende po sa kung gaano karami yung sabon. Kasi pag sobra na po, minsan nag-i-error sa sobrang bula, lumalabas na dito yung Tubig. pati yung bula na. Tapos Ah, mag-i-error, sabon. mag-i-error po yan ng shots. Balik ko muna. Bak mo. Turlak yung tumok. Tapos, ito po, isoptenerin blades. Dito po may maximum lang po tayo nilalagay ma'am. Kasi pag sobra, halos na hihigop din po yan at papasok. Ang karamihan po ma'am, minsan, sinasabay na sa bleach, ay sa detergent yung bleach para isahan na. Pero mas maganda gamitin. Tapos ito po, every week ma'am, Every week. brushin nyo po ito kasi dudumi po yan lahat. Pati po ito baba, taas. Ususin nyo po kahit brush nyo. Tapos, Ay, basta sarong simana, sarong lang, pwedeng liligan po yun. mas maganda every 3 weeks. Ay, every Ah. 3 weeks, every 3 days. Every 3 days. Opo. Pangtulong alda. Pang drain lang, drain. Drain. Wala kang battery daughter, no? So, tabo. Tabo. Iba sir, dyan na tabo. And then, mamaya ituturo ko pala si pag-tab-clean. Pwede nyo pong, sino mo pala? I-post. Mamaya, halimbawa, po-post si tab-clean, post start lang. Tapos pag nag-post na siya, maglalabas din naman yung indicator na mamamatay siya. Pwede nyo po itong buksan. Isabay nyo po ito yung linisan na pati yung pag-brush dito ma'am. Dahan-dahan lang po dito ma'am yung pag-brush. Kasi ito po hindi ito kasama sa warranty. Pag Iyan. napulitis po. Ito saka yung door lock. Mahal pa dito ma'am. Ito pa lang po. 6 plus na lang. Or 6. Kala ko 6. No, depende sa, kasi minsan nagsisale mura. Minsan talaga nag-high price ito, maabot ng 5,000 din ma'am. Kasi ito, dito po, kasi yung sulok-sulok niya, nadudumihan mo. Pwede nyo po itong ganunin mo. Pero dahan-dahan na. Luway-luway lang. Yung kahit liligan. sa pang sipilyo lang po. Dyan. Sipilyo lang. Hindi sir ang liligan. Yun po. Tapos pag binalik nyo po ma'am, kung sakali, halimbawa tatagpilin ko, pag nalinisan nyo na, sinabay, start nyo na lang, dire-diretso naman po yung pagdating. Tapos, dito po ma'am, bago kayo ito, yung iba mas ginagawa nila, araw-araw bago mag-close, pagkatapos mag-tab-clean, nililinis, dinidrin po ito kasi minsan pag hindi po, ang baho na nito. Ay, iyan. Bago po nyo buksan yun ma'am, ito muna, ubusin nyo muna po yung tubig na. Tubig. Paglilinigan mo po pala niya. Sigurado nyo lang po man na maubos yung tubig bago nyo buksan o bago unahin nyo yun kasi pag may laman pa ng tubig buksan nyo, tanto yung tubig yan. Kaya dapat inisir ang inutunmi. Apo, hindi po may hose. Puruan daw po ini ano. Yes po. Kung masipag kayo mo, kasi yung iba, every 3 days. Basta na may maintain yung linis. Wala rin na. Ako
Kapul mo pala sa naadala. Kapul ang ano. Basta huwag nyo lang kakalimutan yung paglilinis. Kasi minsan ganun, yun yung nagkukos kaya nasisira si machine. Ang karamihan yan, pag marumi na to, nagbabara na yan lahat. Yeah. Pag nagpapa-PMS po, pag nagpapa-cleaning ng machine, ang mahal niya. Maabot yung per machine ng 1 ton. Ano? 1 ton? Isang machine. Isang machine. Kasi ito lang. 1,500? One to po. Ito lang. Eh kung dalawa, magkano na? Eh, yung iba nga, pag nagpapa-PMS sa amin, yung mga ganito, inaabot ng 11,000, 10,000. Mahal po. Kalinis pa lang yan. Balik nyo lang ito, ma'am. Ito, pag tinatanggal, inuugot lang po, tapos binabalik na. Kasi ito po, may gate naman po yan, ma'am. Yung kulay green. Iyo po. Pag binuksan nyo, dapat pag binalik nyo po, nandun din siya nakatapat. Sa green. Opo. Kasi ito ma'am, binabrush din to, nililinis kasi yung buhok, hairpin, minsan may ikaw, Diyan? pintas, yes po. Ah, nauulog. Yes po. Nililinisan po po. Mas ano po, malinis nyo talaga to gabi-gabi kasi pag pababayaan, pag maglilinis kayo, ang baho na naman. Ah, iya. Kasi nai-stuck yung... Ate, Opo. so ate. Pagpabalik, ganun din. Ikot pa kanan. Yung picture pa. Tapos yan po, naka-gauge naman yan. Siguraduhin nyo po lagi yan kasi minsan naglalaban na kayo, hindi pala nakalak ng maayos. Magbubusin ng tubig yan. Ano iyan? Yes po. Nagbubukas. Yes po. Sana sir, makuha ako. Yes, una lang naman yan mo. Mahirap pag ano na. Pag sanay na, Oo. duro-diretso na mo. 1 month lang na. Sobra na alam mo yan. Saka may mga ano naman dito, huwag niyo pong mawala ito kasi lahat ng error nakalagay po. Makikita nyo dito. Diyan. Yes po. Pag IE po, Ay, opo, ibig sabihin yung tubig or nakabara, lalabas po yan ng error. Maglalaba kayo, walang pumapasok na tubig, IE po yan. Lalabas dito. Okay pala. yun yata yan sa pag-abot kang aki ko. Pag di iwan ma'am, halimbawa lumabas dito, halimbawa maglalaba na kayo, halimbawa start ko, ay hindi kasi magbibilang na yan sa inventory. Pag in-start ko yan ma'am, tapos lumabas ng di iwan, ibig sabihin yan, Dahil na bukas. sa Hindi nakasara. bukas, dahil na sa Opo. Kaya dapat siguraduhin na sarado Sana. kimara. Pag lumabas po si ito, sira po si door lock for replacement po yan. Kaya pag siguraduhin po na pag magbubukas kayo, yung door lock indicator niya is naka-off. Para yung lock niya dun sa loob, nakabukas na. Huwag niyong pipersahin na naka-ilaw to. Tapos pipersahin yung bubuksan. Diyan po mabilis masira si door lock. Ew. Sinabi na bagaan. Wala ka ka to. Ura man, di pa ako ka nakabot. Ay, iba, nire-refresh mo na lang po. LA, motor lock error, FA, overload error, PA, pressure. Pag yan po, shots, halos ano lang naman yan. Kapag wala po bala ma'am, dapat may plastic bottle kayo na, anong tawag dito? Lagay ng downy o tubig. Yan lang po yung pampatay ng bula. Halimbawa, sobrang bula ng machine. I-post nyo lang si wash, antayin nyo mawala si door lock, tsaka nyo po buksan. Sprayan nyo lang po ng downy. Ah, spray. Opo, para mabawasan yung bula. Pagdalaba. Resistant error. Pag HA, head resistant error, for replacement na po yan ma'am. Basta ma'am kung anong mga katanungan nyo, halimbawa may mga error, chat na lang po kayo sa GC, nakasama naman po ata kayo sa GC. Oo. Then doon na lang po kayo mag-confirm, magre-reply naman po yun sa may tignan. Yan. Ano pa po mga katanungan nyo dito? Di ba, sabi mo na ito kasi, hindi pa kanita ako.
Pag nagpuon nga ni Sir Digdio, tabi, pag nagpuon magaling ba iwan ng kilabahan. Hot Buddha. Ang karamihan po namin, halos pwede naman kayong mag-warm, pero kadalasan pong ginagamit nila is si warm. Wow. Ano ba, maglalaban na kayo, start na po. Pero nakalagay na, bago nyo i-start, nakalagay na sila bahan. Tapos saka ikakagso sa Sabon. buwan. Saka sudaw ni Juan Panan Buddha sa start. Video nyo lang ma'am, hindi na kayo maglilista for alimbawa yung inventory. Sino po magbabantay dito ma'am? Kukuha kayo ng ibang tao? Ano, kamigo na. Tapos kukuha kayo ng magbabantay hindi. Hindi. Kahit wag na pala yung inventory. Yes. Pero ituro ko po, itong inventory is hot and cold, sabay, nabibidyoan mate. Apo. Pindot si Ward, 1, 2, 3, then start, hot, cold, CLT, start. Hanap si AC, TC. Pag maghahanap po, warm lang po lagi. Yan po. Pag nakita si AC, TC, start, 0. Ibig sabihin hindi pa tayo naglalaba ma'am, kaya naka-0 pa yan. Iyo po. Tapos pala ma'am, pag nag-inventory ka, dire-diretso po yan. Ano ba, nakabinti ka ngayon, hindi po yung marireset. Tapos bukas, dadagdag lang yun. Kaya dapat, kung gusto nyo mag-inventory, Dapat, sa mo niya na andaw, dapat bago kayo mag-close, dapat. inventory kayo, din ima-minus nyo lang so na-inventory nyo kahapon sa nadagdag nyo para ma-monitor. Tapos, halimbawa may tao na kayo ma'am, yung inventory nyo, naka-10 laba, tapos niremit lang sa inyo 8, may nagmumulto po dito. Hindi po kayo maluloko ng ng staff nyo kasi si machine walang daya. Oo. Ito lang yung may daya ma'am. Kasi once na in-start mo siya, dito lang daw sa plastic. Pag halimbawa ganun ma'am, umandar, halimbawa 5 minutes na lang yung natira, or 3 minutes. Once na binuksan do, hindi papasok yun sa iwan loop. Kaya, ang kailangan tapusin kung mag-inventory kayo. Pero di nyo naman yung madadaya kasi once na may nagpalaba, ibig sabihin, may magpapa-dryer. Tapos, tag-clean. At one, sabay. Hot and warm, sabay. Ay, no press. Start. Sabi mo 1. 1. Pag taas po, warm, pag cold. Uy, nawala na. Pindot po si cold, 1 and 45 minutes po yun, ma'am. 145 minutes. Ay 1 hour and 45 minutes. Matagal po yan. Ito na po yan sa inyo doon. Oo. Then halimbawa nakakalahati na ma'am, natitira na lang 40 minutes. Doon nyo na po siya i-pause na. Shot lang single press. Try natin. Antayin nyo po mawala. Buksan. Linis po kayo dito. Linis na po dito. Pagkatapos po, balik nyo lang. Start ulit. Continuous na po. I-kill ko na. Kasi hindi naman tayo magtagal. Yun lang po ma'am, wala na akong iba. Sa dryer naman po tayo. Hindi po kayo magtatry maglalaba ma'am. Malaba ako. Pwede naman. Pwede naman i-try. Try mo na po. Para mabuang alam lang sa buong na po. Ma'am,
pag-start, kasi wala naman, pag mag-inventory po ganun, iba lang po yung pangalan dito, pero same ng pindutan pag mag-inventory. Ito po, 10, 20, 30, 40, 30, 40, hanggang na po tayo 40. Kasi pag sumubra po tayo, mataas na yan, sobra na sa bayan. Yan. Start ko. Halimbawa, ma'am, 8 kilos or 10. Ay, ito, Titan po pala kasi. Halimbawa sa Giant, 8 kilos lang po yung maximum. Tapos kung kaunti lang naman, kahit 30 minutes mo lang kasi sayang ang kuryente, pati yung gas. Magsurot na yun. Si Titan ma'am, maaalata nyo siyang umiinit pag yung indicator niya nag-i-ignite na. Ito muna, bago tayo. Kasi iba-iba, magkaiba. Sukay sa nasa. Hindi ko pa yung isa. Hindi ko pa. Sige, ako. Batang na lang. Ito ma'am, pag mga, anong tawag ko? Ay, sa laba pala yun. Dito pag, ito, ganun din din. Anong tawag ito? Pag mga 5 kilos pa baba, 30 minutes lang pwede na yan. Pero pag pataas, mga 40. Tapos dito pala ma'am sa paglalaba, pag mga delegadong delegates, dito na lang kayo maglaba. Tapos pag mag-aan super wash, yan dito rin. Ito lang po yung mga pipilitin. Talaga naman, mag-i-ignite. Ibig sabihin umiinit. Sir, paano tabi ang pag-anpan niya? Hindi ko alam yun. Sa side baga? Ano ba? Ayun. Baka may bagdig din. Lingon mo na. Hata kasabay sa basket. Okay na. Pasok. Saan ako, Sir Matra? Dito na lang sa gilid. Tapos pala ma'am, pag tapos niya kayo maglaba, halimbawa walang salang, ugaliin niyo kung nakabukas lagi para Yeah. nakakasingaw. Ah, sige po. Iano mo, so botones. Ito po ma'am, every 30 seconds, minsan 1 minute, pagkatapos siya mag-ignite, nagpapahinga po siya, namamatay. And then after 30 seconds, bukas na naman, bubuga na naman po siya ng ako. Maya. Pero mawal mo na daw si ma'am. Ano po? Ang handa po. Sana makuha. Tapos ito ma'am, pag gusto mong malaman kung nag-hit siya sa loob, sabay nyo lang yung wind sa kahay, long press. 56, ibig sabihin yung Fahrenheit niya. Ang sagad niya is 60 to 70 yung init. Ano, pa 60 lang. Diretso pa yun. I-init po. Long press lang po. Tapos ugaliin nyo po maglalaba kayo, kailangan po laging nakabukas si exhaust. Ah, dapat bukas ito. Kasi pag hindi po yung nakabukas si exhaust, hindi po parang hindi matutuyo si labahan. Kasi hindi na ilalabas yung init. Bumabalik lang. Pati yung... Kaya dapat... Dai, powder yun eh. Ito po sa makikita buwan. nyo yung indicator ng paglalabas sa likod. May nakalagay po yan. Nasaan ba yun?
Ayan. Sabon. Sa kalahating piraso sa 10 to 14 piraso ng damit. Ito ibig sabihin, ubos to kasi marami yun. Target ko pala ngayon. Ubos mo na yan. Madami naman yun. Pero minsan kasi sa amin, isa lang. Sa inyo? Gawa mo na lang, may ano man baga, may jeans. Nasa sa bagay, mas 6 na ito sir ba ko? Oh, Mas 6 na ito, 6 na. At iti sa pakito, kapatada. Sa ina nga ni sir susabon. yan po. Ito. Hindi mo man pag ano. Huwag ako sa akin. Ayan o, 63. Umiinit na. Nag-brown out pa. Pag nag-brown out, ma-off ako. Start dyan lang sa- po ma'am, halimbawa na kapag start na kayo, babalik po siya sa dating pati to, sa dating niyang oras na namatay siya. Continuous po yan, i-start nyo lang. Ito, makuha mo na ito, Bibi. Basta halimbawa ganito, tapos pagbukas ng ilaw mo, di ba, bumalik yung power. Oo. Halimbawa naglalaba ka na, i-start mo lang ulit. Yan lang naman. Pero baka sabi da, pag nagba-brown out, paltokon da, so Ma-out exhaust. kami, sir, big day. Pag nag-brown out. Yung sabi nila kasi para hindi daw mabigla yung machine. Oo. Parehas din lang naman kasi naka-ABR na kayo. Ay, Hindi namin yan didirect na lang dito. iyo po. Ito pala mo. Teka ma'am. Ito yung sa water. Ang main sa main. Ah. Ito, pinaka-main. Ito, alam mo na ito, exhaust. Fan, light slides. Ito, water supply. Ma'am, bakit mo po, ma'am? Ito talaga yung problema dito sa atin naman. Power interruption. Baka kapang down eh. Bukas na kami kakakanan. Pero ang oras na naman daw ang brown out. I-report lang namin. Wala na po kayo mga ibang tanong, ma'am. Ano ba ako, Tisa? Yung mas- Babalik pa po kayo naman pag magpapatraining pa. Pag may oras man yun, sir, maduman mong girari kami. Basta pag may magpapalaba naman, ganun lang. Man na dito naman ang lahat nakalagay. Ano ba may magpapa-shooter wash, dito na lang, pindot. Pag mga diligis, maninipis na mga damit. Ay, ma'am, importante po pala. Alam ba, maglalagay kayo ng blades. Si color shape lang po tayo, ma'am. Ano ba? Color shape lang. Kahit sa puting damit, color shape. Kasi, halimbawa, halimbawa tatanggap ka ng puting labahan, ilalagay nila yung sunrock. Hindi color shape. Kawawa po yung susunod na magpapalaba, ma'am. Kasi may maiiwan dyan. Anong gusto mong sabihin mo ka to, sir? Ano lang tayo, ma'am? Color shape dati. Sunrocks color shape. Colors. Shape. Safe. Safe. Kasi, halimbawa, magpapalaba ako ng damit, kulay puti. Oo. Ginusto ko yung sunrocks lang, yung natural walang color shape. Kawawa yung susunod na magpapalaba kasi may iwan niya ng mga konting sabon sa sunrocks. Halimbawa yung mga susunod sa akin is mga dikulay na damit, masisira yung ano niya, color. Iyo. Kaya dapat color shape lang tayo. Hindi ata ito. So, saro lang talaga ang gamiton. Tay, Dito po tayo. yung type lang. Nag-brown out pa. Ma-testing na kami o ano do ini ang ilaw na ni. Kailan di ba mag-opening? Mapagibo naman sana kami sir kang kang tarpuli. Naman sana sir so cellphone number mapagibo kami gato tapos pag day magpengunya na simana basta June kung pwede June maano na kami sir. Yun. Tapos sa, Sayang man kang sa una, matumal yan ma'am, ang gawin nyo, pag-promo na lang tayo. Halimbawa, pag opening nyo, 1 week, yung per laban nyo, per load, is 100 lang.
wash and dry na. wash and dry. Or gawin nyo 7 to 9, pag nakapasok sila, libre. Libre, pati Yes. sabon. Pero pag hindi, sa kanila yung sabon. Pag sumubra sila sa 7 to 9 na oras, may bayad na. May bayad na. May mga option ka kung paano mo libre. Yung iba, gumagawa ng coupon stub. Oo. May Loyalty 10. card. Oo. Parang loyalty card. Pag na-hit mo yung 10 palaba, may free wash siya. Ang wala ng asawa ko, pag sampulo, pang-11, libre. Pero dapat, Opo, ganun na lang ma'am. Kaya dapat dito ma'am, magpasok opening kayo or grand opening para malaman din ng lahat. Mamigay ko na lang ng flyers. Tapos, halimbawa, ito maghapon na to, ilibre mo sila yung mga pupunta. isang araw. Magpapalugi ka ng isang araw. Isang araw. Then, bukas, mag-develop na plano mo ma'am. Kadalasan doon, 1.6, 1.60. 1.65, Sa wash and dry na po. Kaya, warang tupi. Wala sila. Separate ito. hindi, iiwalay mo. Ay, wala. Ang technique kasi po dito ma'am, para lahat kayo may benta. Wash and dry may bayad. Wash and dry. Wash and dry. May bayad na. Halimbawa, 160 din. Ibig sabihin, 80 sa laba, 80 dito. Tapos yung pag-fold nyo, pag sila magpapa-fold sa inyo, halimbawa, anong ibig sabihin na? Ang dami dito. Yung kayo gagawa ng lahat. Ang tawag doon? So, Self-service. Yan, hindi. so, matupi All, na. so sa inyo lahat, pick up na lang sila. Dagdag po kayo ng 30 pesos for fold. Ganyan na lang. Kahit yung plastic niya, ilibre nyo na lang. Ma'am. Pero nung sa amin kasi, ay libre yun pag ano, sina 35 kasama load, ay pagtupi kasi yung 5 piso is sa plastic. Tapos, halimbawa, magpapasit service kayo dito mga. Iyo. Pag self-service, gano'n lang, kasi drive, sila magpo-phone, bili na lang sila. Halimbawa, kung may eco bag sila, yan, talaga. Tapos pag bibilisan nyo ng yung plastic na malaki, yung 5 peso. Tapos yung sabon po, ma'am, nakaiwalay din yung, may magbibenta kayo ng sabon dito, baka dito na kukuha, pati yung kids lang. May extra income kayo kasi dalagdag. Kaya bali lahat ng papasok dito, lahat ng kukunin nila sa inyo, may deduction. Pero mas magayon man ang ganito, sir, na sa sarong aldaw. Ako sa picture mo. Tanggal na ako rin. Tanggal na ako. At mainit na. Basta, sir, sa sarong aldaw, dapat magpalibre man ako kahit sa isang... Depende kung Hindi, mapa-promo. depende nga kung anong promo mang i-a-avail nyo. Paano? Ang sabi ng asawa ko, ano daw? 1 to 10. 10. Pag May- 11, may free. free na gabos siya. Pwede, yun na lang. Tapos bibigyan mo siya ng card. Loyal, parang loyalty card mo. Paano, sir, kung wala pang loyalty card ako? Ikaw nga ni Pwede Magibo. man sa ano? Mapag-ibo ka kaya mo. Mapagibo na ako. Para hindi ka madaya. Tapos yung gagawin mo naman, pirma mo. Huwag lang yung check kasi pasin na lang dimang din na yung sampo. Check ka Iyo. lang. Tapos na. Para hindi ka madaya. Sa bagay, mura lang, sir. Yan Or na. gumawa ka ng parang box stamp na maliit. Mura naman yung magpapagawa ko. Na halimbawa, sir, na nagpagibo ako kang loyalty word. Tapos, pirmahan ko na lang. Pwede man. Opo. Maski day ko na kang patak, pirma ko lang. Pirma mo lang ma'am. Depende nga ni kung anong gusto Anong mong gusto mo? ano. Ayun. Ma'am, pag bumukas po ito, alis na po kami. Basta titarin nyo lang, ano ba kung may gusto kayo, sinda lang po magkakabi na kayo. Gawin pa kami ng baang. Kasi ito, di ba lahat ito ma'am, ano, nakabukas yung dryer. Pagpapatayin nyo, bubuksan nyo lang yung pinto. Sir, pag halimbawa day na kami magamit,
i-off mo na lang po gawas sa main. Yung main na. Sa main. Tapos sa gasol. Opo, doon na lang. Oo. Dito para hindi na kami masarap. Pero ini sir, buksan mo na ini. Tapos, alam ba, karokin, yung nagpapalaba. Basta every hindi siya ginagamit, magaling niyo kung nakabukas siya. Mag-aga po siya bukas. Opo. Sige. Kahit halimbawa ngayon maghapon, umaga, may nagpapalaba lang, dalawa lang na-accommodate. Oo. Bukas lang po. Ini po. Para nakakasaya siya, hindi namamahan. Ini po. Tapos, pag wala pumasok ng tubig, Po. ano ba hindi nyo gagamitin? Kahit si tubig, dito na lang kayo sa main mag... Pag di magamit. Dito nyo na lang sarahan, saka bubuksan. Para hindi na yung lahat isa-isa. Oo. Dito na lang. Pero kung halimbawa may mga hindi ginagamit na machine, dito po kayo mag bubukas sarahan. May ano naman po yan. Yung ganito. Ay, uyan. Kailangan talaga yan, sir, sarado. Ay, pag di lang magamit. Pag di lang magamit. Sana matandaan ko po, Ate Tisa. So mga... Sir, buksan po ini, sir, tabi Sir, bukas na ini. Oh, Nakabukas na ini. oh, Normal man yan, sir, nagtutubig. Di, oh, dali na lang yun ma'am. Iisin na lang. Bukas na po yan. Ngayon sinara ko na po ma'am. Pero hindi magbuksan ka lang pala kasi... O maglalabang paano kami, sir, ng sarong. Tig-off mo na mining kiluhan. Iluhan, dahil pa. I-ano mo na sa side. Ali, sir. Buksan na lang natin ito para mag-open yun. Automatic pa tayo. Yung nasa na yan, sir, saro man lang ang picture, signature ako. Pinicturean mo na ito. Okay, hindi pa. Ma'am, Po. may number ka rin sa GM? Si Sai, Kayo. si Sir Henson. GM po. Ay kahit si Sir Renzo na lang, basta sabihin nyo na lang yung payment nyo, to follow na lang. Ay, nag-message nga ni ako sa iya. Nag-message po ako, nag-text po ako sa iya. Tapos, itong nag-apugsa ko, yun ako ito si Ma'am Salamba. Picturean niya, nasa na ako, Buddha. So, itong, ini o sa pinicturean ko na yun. Tapos, ko na, Okay. send ko na. Aray, ang pati daw kung pag diretso, pagbukas, pagbalik pang ilaw tot, nakasarado na yung tayo. Sir, pag nagbukas sir, so ilaw, nakadiretso na po. Start na kayo. Ay, ito po, kung naka-off na po. Tama na yan kasi nabukas na. Ay, pwede na. Binuksan nga ni sir. Saan bulang na yan. Babalik po pala. Yung sir pa, day, yan around. At ang maturay na nga ni kami sa kamandibigan ko. Start na lang. Pwede na yan. Start na lang. Start na lang, ha? Start na lang. Kahit alin dito pindutin nyo. Pero kadalasan na Yung warm na lang, warm would I start. Start. Tapos pagkatapos niya, lipat nyo na lang dito. Ma'am. Tapos 40 minutes nyo. 40. 1, 2, 3, 4. Start lang. Digdi man ako sir. 5. 1, 2, 3, 4. Sa kanya. Hanggang 40 lang po tayo ma'am. 40. Pati pag may magpapa-dryer, hanggang sa ganito lang tayo ng 40. Sa 40. Yes, po. Ayun po. Nahapunan man ang ganito, no? Bang di naman. Yung bang So bago kaya ako tatapos yung packing, Mga kulang nila. dapat sila ang nagkano ang
check na sir, sudaran nindo tabi. Oh, na-double check na nindo sa mga dala nindo. Opo. Ini sir, di na ini sa Di, mo. basura yan ma'am. Aw, basura ini? Sa'yo na to. Ah, Hindi gagamitan siya, ma'am. ha? Basura to. Ano iyan? Ano Yung ano lang yan, ano para hindi pag deliver, hindi gumalaw-galaw yung basura.